What's up mga Repa, this is Carl Tumoto Vlog. So, dako na po tayo sa ating huling discarte tips mga Repa. So, eto mga Repa, huling discarte tips ko na sa inyo to. And, eto yung look and feel kapag dumating na yung item. And, syempre, papakita ko din sa inyo yung tinatawag kong balas. Ayan. Kasi kapag nasira yung isang mini driving light, possible ito. So, etong nasa kaliwang mga mini driving light mga Repa, eto po. Ito po yung mga may balas or power controller na tinatawag. And ito naman pong nasa kanan natin. Ito. Ito po yung mga mini driving light na walang balas. So ang tanong kasi sa akin, common question po kasi sa akin mga Repa, para saan ba yung balas? So yung balas po, ito po yung tinatawag nating power controller. Yan. So yun po yung power controller na tinatawag. And ang trabaho po nitong balas na to ay siya po yung nagbibigay ng pinaka-eksaktong power o current, wattage o ampere papunta sa mga mini driving light. Ayan. So yun po yung kinagandahan ng may balas mga Repa. So ayan. Kung tatanungin niyo ako mga Repa kung bibili ako mini driving light, dito ako mag-i-stick sa may balas. Kasi nga po mga Repa, eksakto yung pinaka ibibigay niyong power sa isang ilaw. Unlike dito sa mga walang balas, kailangan kabitan ng relay. Tapos kung irerekta niyo naman to sa battery, napansin niyo naman po yung voltmeter natin. So hindi naman po kasi eksaktong 12 volts yung pwedeng pumasok dito sa mini driving light natin. Pumapalo siya ng 13, 14, iba-iba, diba mga Repa? So, kailangan nyo itong lagyan ng relay. Ayan. So, ang disadvantage naman ng may balas mga Repa, oo, maganda siya kasi bibigay niya yung pinaka-exactong power na kailangan ng isang mini driving light. Pero, kapag nasira kasi yung balas mga Repa, wala na siyang pamalit. Wala naman kasi nagbebenta sa Philippines ng spare or yung balas or power controller lang for mini driving light, no? So, yun lang yung disadvantage niya. Pero kapag nasira kasi itong balas na ito, mga Repa, pwede nyo naman siyang erekta. Magiging ganito na yung, magiging ganito na siya. Pero mas maganda kung masira yung balas nyo or yung power controller nyo, ang ikabit nyo ay relay na lang po. Okay po. Alright. Isa pang question sa akin. Repa, paano yan? May balas na nga ako. May relay pa ako. So yung ganun po, dalawang power controller or dalawang regulator, hindi po advisable yon mga Repa. As per, yun nga, so nakausap kong original manufacturer ng mini driving light and umorder po kasi ako sa kanila. And ayun po yung gamit ko na mini driving light ngayon. And sa current setup ko, tinanggal ko po yung relay. Kasi meron din akong power controller. So, wala naman pong difference dun sa kinalabasan ng buga ng ilaw. As in, parehas lang. May relay na 40 ampere or 30 ampere. Same lang po yung result sa balas lang, sa power controller lang ng mini driving light. So, yun nga mga Repa, kaya ako tinanggal yung balas, yung relay ko kasi challenge po ako ng manufacturer. Sabi niya sa akin, meron kaming binibentang harness for mini driving light, itong lalabas sa screen nyo. Ito po yung ginagamit nila madalas kapag yung binili yung mini driving light is yung original. Yung ganito po. Ayan. Original. So, binigyan nila ako ng 1-year warranty kapag may nangyari daw masama sa mini driving light ko. Ibalik ko daw yung mini driving light and papalitan daw nila. Or, sure daw yun, 100% papalitan daw po nila yung mini driving light ko. So, yun. Natuwa ako sa challenge na yun kaya tinanggal ko po yung relay na nakakabit sa setup ko before. So, yun na mga Repa. So, maganda yung buga. So far, so good. Kahit walang relay, mga Repa. So, yun.
And eto na yung isa kong discarded tip sa inyo, look and feel. Kasi nga kapag bumibili kayo ng mini driving light online, hindi nyo naman siya nakikita. And especially yung balas, no? Kasi yung iba tinipid eh. Papakita ko sa inyo yung mga tinipid na. So, lalo naman ito. Na talagang wala ng balas, no? Tapos malambot pa yung mga wires nila. So, ito yung final discarded tips ko, mga repa. Yung look and feel ng isang mini driving light. Or kapag nagka-issue kayo, possible na bubuksan nito. Ayan, okay? So, ito pong, ito papakita ko sa inyo. So, unahin ko na tong dalawa na may balas. Itong Lux-Z, tsaka itong Firefly, parehas lang naman to. As expected, kitang-kita rin naman sa loob, di ba? Yun, ang problem dito is kalahati lang yung nilagay nilang epoxy, no? And, ayun, nakalabas po yung mga capacitor niya. And yung resistor niyan, konti na lang, matatouch na. Kasi nga kalahati lang yung nilagay po nilang. Tingnan nyo, nabakbak nga po agad, oh. Ang bilis ko, nabakbak. Hindi ko in-expect, hinawakan ko lang siya. Nababakbak siya. So, medyo hindi maganda. And kapag umulan po, mga repa, kapag hindi nyo naitago ng maayos tong balas na to, papasokin ng tubig to. And possible mag-moist tong mga, capacitor na to. Okay? So, yun. Yung hindi maganda nga lang dito. Tapos, punta naman tayo dun sa pangatlong mini driving light natin. Itong gold, itong malaki. Ganun din, kalahati lang din, sobrang gaan nyo, kalahati lang din po yung nilagay nilang epoxy. Pero kung mapapansin po ninyo sa epoxy na nilagay nila, pati yung mismong capacitor nilagay nila, ayun, pinutungan nila, and okay naman siya, ayun, nilagyan nila. Pero yun pa rin eh, kalahati lang, nakalitaw pa rin. And pag pinasukan nga ito ng tubig, ito yung mga gilid-gilid. At kapag di nyo natago ito ng maayos, ay possible magkaroon ng moist dito. And ayun na, possible magka-defect. Ayun lang, tingnan nyo guys. Nawakan ko lang siya, natanggal agad yung epoxy. Lang. Tapos, so ayun eh. So ito na po yung tatlong balas. And then dako naman tayo dito sa M1. Ayan, papakita ko sa inyo. Ito po yung kanyang epoxy. Actually, nahirapan akong buksan kasi punong-puno po siya ng epoxy. Ayan, hindi rin siya, hindi naman, ito hindi ito madaling mabakbak na. Ayan. So, punong-puno po siya and talagang hindi nyo makikita yung capacitor and yung kung ano pa man na nakalagay. Resistor, wala. Talaga sobrang kapal. So, if ever man pasukan to ng tubig, wala tong maaabot, no? So maganda. And then yung huling may balas natin ay yung Lumina Pro. So dito naman po kay Lumina Pro, almost puno na siya, mga repa, pero ang problema po sa power controller niya o yung balas ay nakalabas po yung iba. Ayan na. So, pwede pa rin pasukan ito ng tubig. And, yun nga. Dito yung mga ganito kasi na, yan. Yung mga ganitong power controller, hindi po ito tatagal sa heavy rain. Kapag hindi nyo naitago ng maayos yung ganito, yung power controller nyo, yung balas na tinatawag. Ayun, discard tips ko sa inyo, itago nyo na lang din, no? Pero, ayan na nga, mga repa, no? Yung mga look and feel ng balas or yung power controller na tinatawag. Tapos, pagdating naman po sa wires, so ito, kay Gobi yan, M1 LED light, itong halos punong-puno ng epoxy, at kay Lumina Pro, ayan. Pakita ko sa inyo, ayan po. Magkasing kapal po sila ng wire and parehas po sila matigas. Ayan. Parehas po matigas yung kanilang ito po, papaki.
So ito pong kay, ito po, itong forwards po kay Gubian po ito, M1. And then ito ko pong kay Lumina ay ayan po. So itong may letter kay Gubian, tapos itong wala kay Lumina. So pareha silang makapal, mga repa ng wars. So maganda siya kasi matigas siya, no? Hindi siya madaling mabalatan. Unlike po dito sa tatlong may ito po. Compare po natin. Itong gold, itong malaking mini driving light. Ayan, compare natin siya dito, no? Sa dalawa. Mas manipis po. Ayan, kitang-kita naman po, no? Mas manipis to, itong gold. At ganun din po yung kay Lux at kay Firefly. Mas manipis din po. At malambot po yung mga wires nila. Kaya hindi naman kayo talaga magtataka kung bakit mura yung price nitong mga to. Ayan. Compare dito kay Lumina at kay Gobian. Ayan o, ang nipis po ng tatlo. Yung tatlong kalahati lang yung epoxy, maninipis po yung kanilang mga wires compared kay Lumina at kay Gobian M1 LED light. Tapos po, etong color red, no brand. Ito po. Ayan, makapal din yung kanyang wires niya. And ito yung walang balas. Makapal yung wires niya, parang gaya kay M1 LED light. And tigas po siya, as in. Tapos yung kay DSK, ito po. Kay DSK. Makapal din po yung wires niya, kagaya siya kay actually malambot pala siya. Kagaya siya. So ito naman po kay DSK. Medyo malambot yung wires niya. Ito po. Gaya siya kay dito kay Gold. Pareha silang malambot na. Ayan. Tapos yung huli is itong color blue natin, na wala ring balas. Ito po, sobrang lambot po talaga ng kanyang wires. At manipis lang po kumpara dito sa iba. Ayan, kay, compare natin kay DSK. Ayan po, sobrang laki po ng diferensya. That's what we about, living by the sea, sipping on some rum under the shade of a tree. That's what we about, just feel the warm breeze, living young and wild and free. Living by the sea, sipping on some rum under the shade of a tree. That's what we're about. Just feel the warm breeze.
Living young and wild and free. That's what we about. Living by the sea. Sipping on some rum under the shade of a tree. That's what we about. Just feel the warm breeze. Living young and wild and free. So yun lang mga repa. Sana po may natutunan kayo sa video ito. And as always, thank you and God bless. Bye!